2 slices of lemon. Everyone, mga kamayar, mga sisi. So, today is good evening. Kakauwi ko lang galing sa shop and makatapos ko lang din mag-half bath and yan, naisipan kong i-share sa inyo itong aking iniinom. Rasmus, excuse me, please quiet. Mommy is vlogging. Say hi to Mommy's vlog. Ano, gusto mo ng isda? Wait lang. So, ayan, pasensya na po kay Rasmus and gusto niyo na po tikman yung binili ko na galunggong. So, ito po yung aking iniinom. Ayan. Gold leaf green tea na hinaluan ko ng 2 slices of lemon. Yes, lasang maasim po yan. And, alam niyo naman kung ano ang lasa ng green tea, diba? So, yun. Ang pinagkaiba nga lang, itong green tea na po ito ay may ginseng. So, ayan siya. So, ang laman ng isang box na to ay 24 and malapit ko na siyang maubos. So, ayan na lang yung laman niya. So, I think mga 6 pieces na lang yan. So, ayan. Ayan yung aking iniinom before bedtime. Pero minsan, umaga ko siya iniinom. Kaso, di ba, umiinom ako ng red juice. Kaya, hindi ko siya naiinom every morning. So, gabi ko na lang siya iniinom. And kapag day off ko, yun, hapon ko siya iniinom. Basta, inom ka nito 3 hours before bedtime. Kasi alam nyo naman, may konting caffeine din ito. So, ayan. Let's have a tea. Habang ako ay mag-rest back sa inyo and the same time, nanonood ng movie sa Netflix. So, ayan. Thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Bye-bye! Oh, Rasmus! Mommy will prepare your dinner. Gracious.